Hindi napigilan ng masamang panahon at patuloy na pagdami ng COVID-19 cases ang pagdaraos ng National Convention ng PDP-QC faction nitong Miyerkules, September 8 sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Katunayan, ilan sa mga inaasahang dadalo ang hindi na nakarating matapos magpositibo sa COVID-19. At sa mga ipinroklaman nilang pambato para sa susunod na eleksyon, tanging si Pangulong Rodrigo Duterte lamang natatakbo umanong Vice Presidente ang present sa pagtitipon. No words can express my gratitude for your continued trust and confidence in my leadership and for nominating me as the party's official vice presidential candidate in the 22 election. Gaya ng karaniwang pagdepensa ng Pangulo sa gumugulong na investigasyon sa COVID-19 response ng administrasyon, ito pa rin ang naging sentro ng kanyang pahayag at di umano sa kanyang pagtanggap sa hamon na pag-endorso ng partido bilang pangalawang Pangulo ay pagtulong lamang sa liderato ng kanyang magiging katandem sa pagpapatuloy ng kanyang mga programa. Alam mo kung bakit ako tatakbo ng vice presidency? Is it ambition? Maybe. But is it really a sense of love of country? Yes. Is it really because I want to see the continuity of my efforts even though I may not be the one giving the direction? Baka makatulong lang ako. Sa pagtatapos ng speech ng Pangulo sa harap ng mga voting delegation ng partido, naging limitado na ang video footage na tinatanggap namin sa itinalagang media hub na doon ay may direktang live streaming. Kaya ang iba pang proseso ng botohan ay hindi na natunghayan ng media. Sa press briefing ng QC faction, dito na inihayag ang kanilang mga official candidate. Ang tandem ni na Senator Christopher Lawrence Bongo at ni Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi naman nakumpleto ang 12 senatorial lineup ng partido gaya ng naunang ibinida bago magsimula ang assembly ni Attorney Melvin Matibag na may exciting raw na lineup ang partido. Interesting, I'm sure magugulat yung sa lineup. Ako nga mismo nagulat because there are names na I thought will be running on different group, will be running with PDP Laban. Sir, doon sa 12 slot, ilan ang PDP, ilan yung guest candidate? Well, I think sa PDP, I think it's around 8 or 9. Tapos yung others will be guests. Ang 8 kandidato ng QC faction ay mga miyembro ng gabinete at ilang mambabatas na tagapanalig ng administrasyon. Gaya ni na Labor Secretary Silvestre Bello III, Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, Transportation Secretary Arthur Tugade, Leyte 4th District Representative Lucy Torres Gomez, Presidential Spokesperson Harry Roque, Public Works and Highway Secretary Mark Villar, Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Greco Belica, at House Deputy Speaker Rodante Marcoleta. Bukod sa hindi kumpletong lineup ng senatorial list ng tinaguriang ruling party ng administrasyon, ang kanilang minamanok na presidente na si Senador Bongo, kinukumbinsi pa rin daw hanggang ngayon. Malaking karangalan na po na kinonsidera ninyo sa pagkapangulo. Subalit, inuulit ko, hindi po ako interesadong tumakbo sa pagkapangulo sa darating na halalan. Kaya ang naging tanong sa PDP laban QC faction, sino ang kanilang opsyon? Sagot naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, pipilitin umano nilang mapa-oo ang senador. Yes, actually, he's been open pa naman yung pag-uusap namin. No? It's been ever since, even before the convention, and gaya nga niya sinabi ni Sec Gen, after the convention, tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung ating pakikipag-usap sa kanya. Hanggang sa dulo naman yan. Because, anything can happen between now until October 1. Sinabi ni Nograles na sa pagtanggap ng Pangulong Rodrigo Duterte bilang Vice President ng PDP laban QC faction, binigyan siya ng full blanket authority para pumili sa mga bukas na posisyon. Tinanggap ni Pangulong Duterte ang nomination as Vice Presidential candidate for PDP laban. That's the most important thing. Everything else will follow after that. Kaya nga binigyan namin siya ng blanket authority, di ba, to fill in the vacancies.
Hindi naman direktang sinagot ni Nograles kung opsyon ng partido ang presidential daughter na si Davao City Mayor Sara Duterte na umuugong rin ang pangalan sa pagtakbo sa pagkapangulo. Hypothetical daw ang tanong na ito pero may ikinakasa silang resolusyon na pumasok sa alyansa ng ibang partido. Well, yung sinasabi mo kasi is hypothetical, no? Yung sinasabi mo is speculative and everything. So, ang gusto lang namin sabihin, apart from that resolution na binibigay natin kay Pangulong Duterte yung authority to fill in whatever vacancies dun sa national candidates, yung isa pang resolution authorizing President Duterte and Secretary Al-Tusi, Chairman and President of PDP Laban, to enter into alliances. Ganun na lang. Paolo G. Santos, CLTV News.